Natanaw ni Gerald ang tila wala sa loob ng paghakbang ni Isabel, papasok sa sementeryo. Bumagal ang paglalakad niya at pinagmasa nito. Ganyan nga, Isabella. Harapin mong matutuo, maging matapang ka. Nagpatuloy ito sa paisa-isang paghakbang. Nakita na niyang punto ng yumaong kasintahan nito. Dapat para kay Keira ang araw na iyon, pero naisip niyang unahin na muna si Isabella. Gusto niyang bago niya ito iwan, may magawa man lang siya para dito. Walang kabayaran ng tulong na binigay nito sa kanya sa loob ng mga araw na lumipas. Nakita niya kung gaano naging masaya ang mga magulang niya. Sina Keira, Belen, Amelie at Gilbert ang mga susunod listahan niya na hihingan niya ng tawad at masasayahin. Pero gusto niyang kay Isabella muna itutok ang atensyon niya. Magiging masakit para dito ang gagawin niya, pero yon ang pinakatulong na magagawa niya. Tumakbo na siya para salubungin to. Tumigil to sa paghakbang na nasa harap na siya nito. Nahanap ko na. Sumunod ka. Maotoridad na sabi niya. Hindi niya inaasahan ang hindi nito pagkibo. Tahimik na sumunod lamang ito sa kanya. Bago sila makarating sa puntod na sa janila, huminto ito na para bang sa huling pagkakataon ay nagbagong isip nito at hindi na nito gustong makita ang pahalang nakaukit sa lapida. Binalikan niya ito. You have to do this. Mariing sabi niya. Lumapit ka sa puntod. Titigan mo ang pangalan ng lalaking mahal mo, Isabella. Sigaw niya para pigilan ng pagtakbo nito palayo. Hindi ko kaya. Ayoko, Gerald. Kayanin mo. Doble ang lakas ng boses niya. Itinuro niya ang puntod. Go to the tomb, you hear me? Now! Nakita niya ang pamamasa ng sulok ng mga mata nito. Nanginginig ang mga binti. Nang dahan-dahang humakbang para sundin siya. Titigan mo mabuti ang pahanan ng lalaking mahal mo. Mariing utos niya na nasa tapat na ito ng puntod na sa janela. Andrew is gone, Isabella. Dalawang taon na siyang patay. Dalawang taon ka na niyang iniwan. Nasa ilalim siya ng hukay na yan. Dalawang taon mo nang nilulokong sarili mo at pinaasang babalik pa siya. Wala na siya. Iniwan ka na. Patay na siya. Patay na ang lalaking mahal mo. Tama na. Marahas na putol ito sa pagsasalita niya. Tama na. Tama na. Bumalong ang mga luha sa mga mata nito. Pinagbasdan niya ang tila na uupos sa paglukmok nito sa peso nito habang papalakas ang iyak nito. Tiyak ka na lang ba? Sumbatan mo siya. Ilabas mo lahat ng sama na loob mo sa ginawa niyang pang-iwan sa iyo, sa hindi niya pagtupad sa mga pangako niya, sa pananakit niya sa damdamin mo. Humagulgol na ito. Pinakinggan niya ang paglalabas ito ng mga naipong sakit, hinanakit at pait sa puso nito sa loob ng mga lumipas sa taon. Papalakas ang pagsasalita nito hanggang sa sumisigaw na ito sa pagitan ng pag-iyak. Tulad ng gusto niyang mangyari, nailabas itong lahat ng kinikim-kim nito sa dibdib. Halos wala na itong boses at hinanghinana nang sa wakas ay huminto ito. Huminto siya sa peso niya habang kuyom na kuyom niya ang kamay niya. Ramdam na ramdam niya ang kawalan niya ng kakayahan ng mga sandaling iyon. Hanggang langit ang paglanais niyang yakapin ito na mahigpit at hayaan itong kumuha ng lakas sa kanya. Pero ang tanging magagawa niya ay titigan ang miserableng anyo nito. Natagpuan niya ang sariling paulit-ulit na nagsusumamo sa Diyos sa isip niya habang hindi niya inaalis ang titig niya kay Isabella. Oh God, please let me live. Let me live for her. Sa hula na Isabella, halos 20 minutes nang lumipas na tahimik sila ni Gerald habang magkatabing nakaupo sa tabi ng punto ni Andrew. Pagkatapos niya mag-breakdown ng hina siya, nahabang minutong lumipas bago siya nagkaroon ng lakas na gumalaw at ayusin ang sarili. Paglingon niya sa direksyon nito ay nakasalampak ito sa damuhan, nakapatong sa mga tuhod na nakakuyom ng mga kamay at nakatungo na parang ayos siyang tingnan. Pagkalipas ng ilang minuto ay lumapit na ito at tumupo sa tabi niya. Tahimik lamang ito, sinamahan lang siya. Pwede kang pumunta sa ospital mamaya, saktan mo ang katawan ko para makaganti ka. Basag nito sa katahimikan. Wala talaga akong awa. Thank you. Pabulong na putol niya sa sarasaratid na to. Naiintindihan niya ang ginawa nito. Magaan ang dibdib ko ngayon. Salamat, Gerald. Hindi mo alam kung gaano kahirap sa akin ang tingnan kang umiiyak na wala man lang ako magawa. Gustong gusto kong yakapin ka kanina. Bumaling siya rito. Naghinang ang mga mata nila. Hindi man niya gusto ay namasana naman ang mga mata niya. Inilahad nito ang kamay sa kanya. Kahit naluluhan, napangiti siya. Naingat na inilapat niya ang palad niya sa naghihintay na palad nito. Sabay silang pumikit para maramdaman nila sa isip ang isa't isa. Isang araw, babalik tayong dalawa sa lugar na to. Isabella, magpapaalam ka ulit sa kanya at pagkatapos, ikukulong kita sa bisig ko sa isang mahigpit na yakap. Hindi yan napigilan ang pagturo ng mga luha niya. Mangako kang gigising at babalikan mo ko. I promise. Naramdaman niya ang pag-ihip ng malamig na hangin na para bang nais maging saksi sa pangako nito.
Nilaman sila ng katahimikan ng mga sumunod na sandali. Ano nangyari sa'yo? Bakit mugtong mga mata mo, Bella? Nag-aala lang talong sa kanya ng nanay niya. Sa bahay nila, pasado alas 11 ng umaga. Walang ipinagawa sa niya sa Gerald pagkagaling nila sa sementeryo. Sa halip, sinabi nito na umuwi siya at magpahinga. Sa palagay niya, hindi rin niya kayang isagawa ang pagpatupad sa isa sa mga wish nito ng araw na iyon dahil hindi pa rin sapat ang lakas niya. Si Boy napansin niyang parehang sulap sa kanya habang bumabiyahe sila pa uwi, pero hindi ito nagtanong ng kahit ano. Hindi ba nakapagtatakang umiiyak siya dahil sementeryong pinanggalingan nila? Dumalaw ho ako sa puntod ni Andrew, sagot niya. Napanga ang nanay niya. Saan niyo? Tila hindi makapaniwala. Huminga siya ng malalim. Okay lang ho ako, Nay. Huwag niyo ho akong alalahanin. Ngayon lang to. Sige po, pasok na po kayo sa salit ko. Tumango ako. Nag-aalala pa rin ang tingin sa kanya. Dumaan nga pala mga kabanda mo. Kinukumusta ka? Namimiss ka na raw nila. Babalik na rin ho ako sa pagtugtog sa mga susunod na araw. May ilang bagay lang ho akong kailangan unahin. Itinuloy na niya ang pagpasok sa salit niya. Pagdating doon, agad siyang naglabas ng bihisan. Automatiko naman tumalikod si Gerald sa direksyon. Okay na, sabi niya nang siya, saka lamang ito lumingon. Humiga siya sa kama niya at inabot niya isang unan. Gusto kong matulog. Sumampay ito sa kama tulad ng dati, tumagil ito paharap sa kanya. Magpahinga ka na, masuyong sabi nito. Sasamahan kita hanggang sa makatulog ka. Ngumiti siya at pinikit na niya ang kanyang mga mata. Kung dati istorbong kahulugan ng presensya sa salit niya, na mga sandaling iyon pakiramdam niya ay kaangka lamang nasa tabi niya ito naghatid ng kapayapaan sa kanya. Ilang sandali lang nakatulog na siya. Pagising niya bandang alauna ng hapon, wala na ito sa tabi niya. Bumangon siya at hinanap ito sa paligid. Hindi niya ito nakita. Tinawag niya ito ng paulit-ulit. Ang inaasahan niya, tatagos na lang ito sa pinto sa salit niya. Subalit walang Gerald na nagpakita sa kanya hanggang sa lumubog niyang araw. Nag-aalala siya at hindi siya matatahimik kaya pumunta siya sa ospital. Sumilip siya sa silid nito. Si Gilbert ang naabuti niyang naroon at nakatunghay sa katawan ng kapatid nito. Maingat na pumasok siya sa silid. Ikaw pala, Bella. Anito at saka ngumiti. Kasama mo ba siya? Hindi eh, inahanap ko nga siya kanina pa. Umalis siya na hindi man nagpapaalam. Tumingin siya sa katawan ni Gerald. Kamusta siya? Huminga ng malalim si Gilbert. Walang pagbabago sa kondisyon niya, sagot nito. Gigising siya, Gilbert. Kailangan niyang gumising. Hindi rin naman niya balak isuko na lamang. Ilang sandali pa sila nag-usap bago siya nagpaalam dito. Naglakad-lakad siya sa ospital, pero hindi pa rin niya nahanap si Gerald. Matamlay na sumakay siya sa taxi pa uwi. Pagkaupo niya sa backseat, automatikong pagtingin niya sa tabi niya. Pagdating niya sa bahay nila, ilang beses siyang lumingon sa likuran niya. Umaasa siyang makikita na kasunod si Gerald sa kanya, pero wala ito. Gerald? Tawag ulit niya na nasa room na siya ng silid. Katahimikan na sumagot sa kanya. Hindi niya alam kung bakit parang may kulang na sa silid niya ng gabing iyon. Paghinga niya sa kama, nakikita niya sa isip ang mga gabing lumipas na nasa tabi niya ito at nakatingin sa kanya. Napapikit siya. Ano ba ang nararamdaman niya yon? Namimiss niya ang isang kaluluwa? Dumapa siya at sumubsob sa unan niya. Lumalalim ang gabi, pabiling-biling pa rin siya sa kama. Hindi siya makatulog. Alas 5 na ng umaga nang sa wakas, nakatulog siya. Hindi pa man ganap na lumilinaw ang paningin ni Isabella, nakikita na niya ang pamilyar na mukha ni Gerald. Kinusot niya ang mga mata niya. Gerald? Paglinaw ng tingin niya ay naging buo na ang nakangiting mukha nito. Good morning, did you miss me? San ka ba galing? Hanap ako ng hanap sa'yo. Paulit-ulit din kitang tinatawag pero hindi ka nagpakita. Inirapan niya ito. Bakit mo ko hinanap? Bakit mo ko tinawag? Ginaya pa nito ang tono niya. Titig na titig ito sa mga mata niya. Nag-alala ako eh, tugon niya. Hindi ka kaya nagpaalam? Gusto ko lang makapagpahinga ng husto na hindi kita halos inihiwalay mula nung unang araw na ginulo kita. Kahit naman salbahing kaluluwa ko, nagigilty rin ako minsan. Magpaalam ka kung aalis ka. Kala ko hindi na kita makikita. Natakot ka? Oo, nandito na ako. Pwede ka nang ngumiti. Nagtama ang mga mata nila. Napangiti nga siya. Ngumiti rin to ng malapad. Si Kayra ang subject natin ngayong araw. Bakit hindi si Gilbert? Si Kayra muna. Sinong susunod pagkatapos si Kayra? Si Belle, yung kaibigan kong galit sa akin hanggang ngayon dahil nakala niya, inagahan ko siya ng girlfriend. Kahit galit siya, dinalaw pa rin niya ako sa ospital. Kailangan niyang malaman ng totoo na sinadya kong patulan ang flirt na girlfriend niya para magising siya sa bulag niyang pagmamahal. Niloloko siya ng girlfriend niyang yun. Okay, at ang susunod? Si Amelie.
Isa sa mga ex-girlfriend ko na nagawan ko ng kasalanan. May iba akong girl habang kami. Bad womanizer ghost. Si Gilbert ang huli. Tumango siya. Anong gagawin ko para kay Keira? Simple lang. Ihatid mo siya pabalik kay Gilbert. Ayaw na niyang lumapit sa kapatid ko pagkatapos ng ginawa ko. Sising-sisi siyang nagpaakit siya sa akin. Naging mababa ang tingin niya sa sarili niya at pakiramdam niya. Hindi siya karapat-dapat sa kapatid ko. Sinira mong dapat ay magandang love story nila. Ang sama mo. Nanguhusga ka na kaagad. Wala akong ginawa kay Keira except kisses na ginagawa ko tuwing alam ko nakatingin si Gilbert. Masama ako pero hindi naman masamang masama. Gusto ko lang saktan si Gilbert pero hindi ko intenso agawin na nag-iisang babaeng mahal niya. Salamat naman at may puso ka rin naman pala. Hindi naman kami magkasundo, kapatid ko siya. Hindi magbabago lang kahit anong katotohanan ng parehong dugong nananalitay sa mga ugat namin. Sa kabila ng galit ko, hindi ko nakakalimutan yun. Kaya ka pala, binibigyan ni God ng chance na buuin ulit ang mga nasira mo dahil alam niya ang totoong nasa puso mo na hindi ka likas na masama. Thanks for the vote of confidence. Lumapad ang ngiti nito at inilihad pa ang dibdib nito. Napangiwi siya. Yumabang na naman to. Binabawi ko na. Humalakak ito. Sa huli natawa na lang siya. Isang babaeng simpleng manamit pero litaw na litaw ang aking ganda ang nagbukas ng pinto para kay Isabella. Ang mga mata nito ang unang napansin niya. Kung may paglalarawan sa mga mata ng isang anghel, ang mga mata iyon ni Keira. Hindi na siya dapat magtaka kung bakit minahal ito ni Gilbert. Ito ang babaeng version ng huli. Nasaan niyo at dating pa lang parang nabubuhay para mahalin at pangalagaan ang lahat ng bagay sa paligid. Nalaglag ang mga panga ni Keira pagkatapos sa mahabang paglalahad tungkol sa sitwasyon ni Gerald at kung bakit sinadya nito ito sa bahay nito. Ilang segundong nakamaang lamang ito sa kanya. Maya-maya ay tumatawa na itong parang kalokohan lang ang sinabi niya. Nasaan niyo nitong hindi naniniwala sa kanya? I kissed her 3 times, sabi ni Gerald na nasa tabi niya. Sa office habang nakawang ang pinto, sa lobby ng Dizon Construction at sa bahay. Sa 3 pagkakataon yun, sabihin mong alam ko nakatingin sa amin si Gilbert. 3 beses ka raw niyang hinalikan, sabi niya at sunod niyang idinigtong ang mga sinabi ni Gerald. Kitang-kita niya nang mamilog ang mga mata ni Keira. Nanigas din to sa pesto nito at natutop ang bibig. Idinagdag niya pa na pag-usapan ni Gerald na nagdaang gabi ang peace niya. He liked you a lot. Kung naging ibang babae ka raw, hindi siya magdadalawang isip na paglaruan ng damdamin mo. Alam mong napakadali para sa kanyang manakit ang damdamin, pero hindi niya ginawa sa iyo mga ginawa niya sa ibang babaeng napaugnay sa kanya, di ba? Alam mo ba kung bakit? Dahil hindi ang mahulog ang loob mo sa kanyang talagang intensyon niya sa paglapit niya sa iyo. Gusto lamang niyang saktan ng kapatid niya. Alam niya na mahal ka ni Gilbert. Nanlaki ang mga mata nito. Mahal ako ni Gilbert? Matagal na. Sagot niya at inabot niya dito ang bouquet at bulaklak na binili niya para dito. Ipinabibigay ni Gerald. Ni Geran, humihingi raw ng tawad sa mga kalokohang ginawa niya na nakasakit sa iyo. Huwag mo na raw pahirapan pang sarili mo. Aminin mo raw kay Gilbert ang totoong damdamin mo. Kailangan ka raw ng kapatid niya ngayon. Ikaw raw ang coming medicine ni Gilbert. Napaupo sa sofa si Keira. Paulit-ulit hinagod ang sariling buhok. Tila naguguluhan to sa at nalilito. Sigurado ka bang mahal ako ni Gilbert? May ibang girl siyang gusto. Itanong mo rin kay Jerly. Utos sa kanya ni Gerald. Si Jerly ba? Tanong niya. Yeah, how did you... Hindi na itanuloy ni Keira ang sinasabi nito. Namamangha pa rin nakatitig to sa kanya. Sabihin mong ginagamit ng ni Gilbert si Jerly para pagtakpan ang totoong damdamin sa kanya. Fiancé si Jerly na artist ng college friend ni Gilbert na kasalukoy na sa Georgia. Sinabi niya kay Keira ang eksaktong sinabi ni Gerald. Napasinghap ito. Ilang segundong halos sulala ito at maya-maya na masama ang mata nito. Lumapit siya at umupo sa tabi nito. Malungkot si Gilbert ngayon. Kapag hindi ka pa rin lumapit sa kanya, baka ako na mag-offer ng comfort doon. Ang gwapo naman ng mahal mo, Keira. Huwag mo siyang bitawan. Napatitig ito sa kanya. Tumulong ilang buti lang luha sa pisngi nito bago ito natawa. Hindi ko alam kung ituturing kitang kaibigan o threat dahil sa sinabi mo. Ngumiti siya. Mas gusto ko maging kaibigan, pero kung hindi ka kakilos kaagad, baka magbagong isip ko. Napangiti rin to. Thanks, Bella. Geran? Nasa tabi mo siya. Bumaling to sa katabi nitong hindi nakikita at ngumiti. Apology accepted. Bumalik ka sa amin, ha? Maghihintay kami. Sabi nito at tumingin ulit sa kanya. Anong sabi niya, Bella? Sabihin mo, ingatan niya ang sarili niya. Namiss kong nunal niya sa tapat ng puso. Sinabi niya ang sinabi nito. Suminghap ng mahina si Keira bago umiti. Nandito nga siya. Tiningyo nito ang mga luha nito. Magaan ang anyo nito na magpaalam siya. Inahatid siya nito hanggang sa gate. Kapansin-pansin ang kistap sa mga mata nito.
Naisip po talaga mag-offer ng comfort sa kapatid ko? Sabi sa kanya ni Gerald. Palapit na sila ng taxi kung saan naghihintay si Boy. Totoo ba ang sinabi mo kay Kayra? Crush mo si Gilbert. He's not that attractive, you know? Gwapo naman talaga ang kapatid mo. Walang gatol na agaw niya. Nakatitig siya rito para pagmasdan ang reaksyon nito. Mas gwapo kaysa sa akin? Oh yes, at ang katawan niya. Hoy Gerald, saan ka pupunta? Pagtawag niya na sa kabilang direksyon to nagtungo, pareho sa taxi na service nila. Hindi na niya pinansin na nagtatakang si Boy. Iniisip siguro nito na babaliw na siya. Hinabol niya ang karalawang sinusumpong yata. Gerald! Patuloy ito sa mabilis na paglalakad. Biro lang to naman. Hoy! Kunyari natumba siya sa gilid ng kalsada at natamaan ang dati niyang may pilay na braso. Isabella! Napabalik to sa tabi niya. Lumuhod ito sa tabi niya. Nag-aalala ang titig nito. Bakit hindi ka nag-iingat? Paasik na sabi nito. Hinawakan siya nito pero tumagos lang sa katawan niyang hawak nito. Magdahan-dahan ka nga sa susunod. Pasinghal pang dugtong nito. Alam mo nang hindi kita matutulungan, magpapabaya ka pa. Pinigil niyang mapangiti. Tama nga ang hula niya, nababalikan siya nito kapag nakitang nasaktan siya. Galit ka ba? Oo, galit ako sa sarili ko. Mabilis itong tumayo at tinalikuran siya. Galit ako na hindi kita mahawakan. At nainis ako na gusto mo si Gilbert. Si Kayra ang mahal niya, masasaktan ka lang. Ma'am, okay ka lang ba? Tanong ni Boy na hindi na malayan, nakalapit na sa kanya. Maingat na inalalayan siya nito. Sino bang hinahabol mo, ma'am? May kinakausap ka rin. Okay na ako, Boy. Salamat. Sabi niya na makatayo na siya ng maayos. Mauna ka nang bumalik sa taxi, ipapaliwanag ko sa iyo mamaya. Hindi niya inalis kay Gerald ang tingin niya. Hindi pa rin ito binabalik ang tingin sa kanya. Iniwan na niya si Boy, nasaan yun ito, na naguguluhan sa kilos niya. Lumapit siya kay Gerald. Tumabi siya rito at nang hindi pa rin siya pinapansin ito, sinilip niya ang mukha nito. Nag-aalala ka sa akin kaya ayaw mong gustuhin ko si Gilbert? Hindi ito umimik. Hindi rin bumaling sa kanya. Humakbang siya sa harap nito at saka niya sinilip ulit ang mukha nito. Tumingin ka nga sa akin, bad ghost? Ani ang pinipigil ang pagiti. May kakaibang tuwang hatid sa kanyang kaalamang marunong na itong magpahalaga sa damdamin ng ibang tao. Gusto kong makita mga mata mo. Hindi pa rin to tuminag. Sige na. Pinalambing niya ang tono niya. Nakangiti na siya. Gerald, please. Marahan tong bumaling sa kanya. Daghinang ang mga mata nila. Wala na siyang nakitang galit sa mga mata nito. Ang naroon ay ang dating damdamay nakikita niya kapag katabi niya ito sa kama. Ang braso mo. Bumaba ang tingin nito sa kanang braso niya. Pilitin mo wag muna masaktan ngayon, physically or emotionally. Wala pa kasi ako magagawa para sa iyo. Kapag nasa tabi mo na ako at pwede na kitang hawakan, pwede ka na maging careless. Ako nang bahalang pangalagaan ka. Mababang sabi nito bago binalik ang tingin sa mga mata niya. Parang hinaplos ang puso niya sa sinabi nito at sa tono nito. Hindi tuloy niya alam kung anong sasabihin niya. Thanks! Nanalas sa mga labi niya. Binawi niya ang tingin niya dahil pakiramdam niya, mas dumalalim ang kakaibang nararamdaman niya kapag nakatitig siya sa mga mata nito. Hindi naman talaga ako nasaktan kanina, pag-amin niya. Sinadya ako matumba para balikan mo ko. Naputol ang pangungusap niya na magsalubong ang mga kilay nito at tumalim ang mga tingin sa kanya. Lumapit ito at halos dangkal na lang ang pagitan ng mga mukha nila. Kung nagkataon na maaari siyang hawakan ito, sigurado siyang sinapunan nito ng balikat niya at paulit-ulit na siyang niyugyug. Don't do that again, mariing sabi nito. Titig na titig sa mga mata niya. Hindi mo alam kung gaano ako nahirapan na makitang nasasaktan ka at wala akong magawa. Gerald, let's go. Paklin ito at naglakad patungo sa taxi. Pagsakay niya sa backseat, tahimik na ito nakaupo roon. Nakasandal to sa upuan at nakatingin sa labas ng sasakyan. Patingin nga kay Boy, na mababakas pa rin sa mga mata nito na naguguluhan to sa ikinikilos niya. Naisip niyang sabihin nilang totoo bago pa nito tuloy ang paniwalain ang sarili na may sayad siya. Sabi ko kanina magpapaliwanag ako, simula niya. Tumingin si Boy sa rearview mirror at tumango pagkatapos magtama mga mata nila. Hindi ako nababaliw na malamang ay iniisip mo ngayon. Lakangiting sabi niya. Pinagaan ang tono. Nakita mong may hinahabol ako kanina at may kinakausap, pero mag-isa lang naman ako kaya naguguluhan ka. Ang totoo, may nakikita ko hindi mo nakikita, Boy. Sumulyap lang to sa kanya. Pinausad ang sasakyan. Saan nyo ay gusto lang nitong makinig sa sasabihin niya? Nakikita at nakakausap ko ang Sir Gerald mo. Walang pasakaling deklara niya. Siya ang nag-utos sa akin ng taxi mong kunin kong service sa mga lakad namin. Nasa tabi ko siya ngayon. Nalaglag ang mga panganito at natapakan nito ang brake na sasakyan.
Ikalimang araw na ng pagtulog ni Isabella kay Gerald, si Belle, ang kaibigan nito na may galit dito ang pupuntahan nila na linggo iyon sa bahay nito. Pagkatapos si Belle, si Amelie naman, ang ex-girlfriend na niloko ng salbahe. Ay, hindi na nga pala ito salbahe. Mabait na ito kaya dapat na niyang baguhin ang tawag niya rito. Anong ginagawa ni Sir Gerald, ma'am? Tanong ni Boy sa kanya. Nakatutok ang sitwasyon nito sa pagmamaneho. Natutuwa siya na pagkatapos ipagtapat niya rito ang nagdaang araw ay mas naging komportable ito sa kanya. Mas naging maasikaso ito at sa tingin niya, nagpapa-impress ito sa kasama nilang hindi nito nakikita. Lagi rin tumitingin ito sa tabi niya at ngumingiti. Binati din ito ang boss nito pagdating niya kanina na para bang nakikita si Gerald. Tahimik at nagmumuni-muni, sagot niya. Mula na nagdaang araw, tahimik na si Gerald na para bang malalim ang iniisip. Hindi rin ito nanatili sa silid niya na nagdaang gabi. Umalis to pero pagising niya ay nagisnan niyang nakaupo ito sa sahig at pinagmamasdan siya sa kanyang pagtulog. Kung dati nakikita niyang lagi nakangisi ito at nanunudyo lagi ang tingin, ngayon may lambong ang mga mata nito at tahimik na tahimik to. Nag-aalala na nga siya kaya tinanong niya kung anong iniinda nito. Pero marahang iling lang ang sinagot nito at tinitigan sa pagkatapos. Salbahe at maingay siya dati, ngayon hindi na. Sir Gerald, bilisan mo nang gumising, miss na kita. Ani Boy at sumulyap sa espasyo sa tabi niya. Ang inaasahan niya magsasalita si Gerald bilang tugon sa driver, subalit hindi man lang tutuminag. Natiyak niyang may inaalala nga ito. Pagdating nila sa bahay ni Bella, si Belle nakamukha ng singer-actor na si Ariel Rivera, pero fair skin, tahimik pa rin ito na sumunod lang sa kanya at nakinig sa pakikipag-usap. Wala tong gaano instructions na lang gagawin lang niya, ibibigay niya rito ang isang regalo ng laman ay ang lumang wristwatch na iliregalo daw nito ng huli noong graduation naman ito sa kolehiyo. May message siya para sa'yo, sabi niya dito pagkatapos sa ilang minutong paliwanag niya kung bakit sinadya niya ito at kung para sa nang ginagawa niya. Ilang segundong napanganga ito bago napahalakhak. Kalukohan daw ang sinasabi niya. Buksan mong gift, utos niya. Hindi niya pinansin ang tingin nito na parang baliw siya sa paningin nito. Tumalima naman ito. Nang tumambad sa mga mata nitong riloy, sa kanya sinabi ang mensaheng atin niya. You gave him that watch as a symbol of a timeless friendship. Binigyan ka rin niya ng lolo pero binasag mo nang mahuli mo sila ng girlfriend mo na naghahalikan mismo sa sala ng bahay mo, di ba? Dagling nawala ang ngiti nito. Napatitig ito sa kanya. Halos nakatulala na ito. Paano mong nalaman ng... Kung ayaw mong maniwala na nakakausap ko siya, bahala ka. Sabi niya, pumunta na lang ako rito para iparating sa iyo mensahe niya. Nakaibigan ka raw niya hanggang sa huli. Minunot niya sa bulsa niya ang address sa pinasulat sa kanya ni Gerald. Puntahan mo raw ang address na yan para malaman mo kung bakit nagawa niyang iniisip mong pang-aahas niya sa iyo. Ang address na yun ay ang apartment ng lalaking karelasyon din ng girlfriend niya na si Vina. Nagpasalamat siya at umalis na siya. Sumunod pa rin sa kanya ang nananahimik na kaluluwa. Hindi ako sanay na tahimik ka, sabi niya nung naglalakad na sila pabalik sa taxi. Parang ano rin mang iniisip mo? Iniisip ko lang na malapit na akong umalis. 7 days ang hiningi ko sa'yo. After that, iiwan na kita. Pero babalik ka, diba? Hindi ito umimik. Nag-aalala lang nilingon niya ito. Nag-iwas ito ng tingin na bahala siya. May nararamdaman ba itong senyales na baka... Bigla siyang humarang sa harapan nito. Automatic ang paghinto nito. Jiran na nga ako ka. Hindi niya inaasa na magkahalong takot sa pag-aalo lang lumulukob sa kanya. Nang hindi pa rin ito tumingin sa lalong tumindi ang kaba niya. Nangako ka mabubuhay ka. Nangako ka babalik ka. Isabella, ano? Pasinghal na sabi niya. Namamasa ng sulok ng mga mata niya. Nang tumingin ito sa mga mata niya ay tila mga eksena sa isang pelikula na nag-replay sa isip niya ang lahat ng eksena magkakasama sila mula na ba kilala niya ito. Narealize niya na mahal na niya ito. Kung at paano nangyari iyon, hindi niya alam at di rin niya kaya ipaliwanag. I'm scared, Isabella. Habang pabulong na lang sabi nito. Mas tumindi ang takot ko sa bawat minuto, lalo pa ngayon nahuhulaan kung iiyakan mo ko. Paano kung... No! Maagap na sabi niya sa malakas na boses. Nangako ka. Nangako ka. Napaiyak na siya ng tuluyan. Tila hindi nito nakayanang tingnan siya. Tinalikuran siya nito at mabilis na tumakbo ito papalayo. Ilang segundo hindi siya kumilos sa pwesto niya. Itinuloy pa rin niya ang nila ang araw na iyon kahit wala na ito. Ibinigay niya kay Boy ang address ni Amelie. May dala siyang bouquet ng bulaklak at CD na koleksyon ng paborito nitong love songs, ang nilalaman. Ayon kay Gerald, saka lang daw niya ito makukumbinsi na nakikita at nakakausap nga niya ito kapag nakita ng babae ang CD. Yun daw kasi ang gift na hindi na nito naibigay dahil itaklasan na ni Amelie ang panuloko nito.
Tama nga si Gerald, hindi naniwala ang babae. Pinagsalahan siya nito ng pinto. Kumatok ulit siya. Ibinigay niya ang CD at bulaklak, pero idinetso nito sa trash bin ang bulaklak. He said he's sorry for hurting you. Sabi niya tinalikuran na niya ito. Bella, tawag nito sa kanya. Paglingon niya ay tila namamangha pa rin to habang nakatingin sa CD. Nasaan yun itong naniniwala ito sa kanya? Thanks for this. Tumango lamang siya, tinuloy niya ang mga hakbang niya, pabalik sa taxi. Matamlay na umuwi siya sa bahay ng araw na iyon. Hinintay niyang dumating si Gerald, pero sumapit ng hating gabi, wala pa rin to. Natagpuan niya ang sariling tahimik na nakahiga habang umaagos sa unan niya ang mga luha niya. Hindi niya alam kung ilang minutong lumipas sa pakiramdam niya, tinitorture siya ng katahimikan. Shhh, tama ng pag-iyak. Sabi ng mababang boses si Gerald mula sa likuran niya. Bigla siyang pumihit paharap dito at naroon na nga ito, nakahiga paharap sa kanya. Gerald, usal niya. Hindi niya alam kung bakit mas napaiyak siya na magtama mga mata nila. May kung ano sa paraan ng pagtitig nito sa kanya na nagpapataas ng emosyon niya. Inihati dito ang kamay nito. Kaagad siyang tumalima. Na mga sumulod na sandali, nilaman na sila ng katahimikan habang magkalapat ng mga palad nila at nakatitig sila sa mga mata ng isa't isa. Sabay din silang pumikit para maramdaman nila ang isa't isa kahit sa isip lang. Sa pang-anim na araw, si Gilbert naman ang pinunta ni Isabella sa opisina nito. Tulad ng dati, sinilubong siya nito ng ngiti pagpasok niya sa opisina nito. Hi! Pagbati niya. Nakakaistorbo ba ako? Kailangan mo ba talaga magpakit sa kapatid ko? Sabal ni Gerald na nagpakawala sa ngiti niya. Nakauwang ang mga labi na napabaling siya rito. Hi! Nakakaistorbo ba ako? Ginaya pa nito ang ngiti at tono niya. Exaggerated pang nag-beautiful eyes ito. Bumubulong ilong ito pagkatapos. Saan nyo? Mukhang totoong naihinis to. Ilang segundong napatitig siya rito bago siya napabungis-ngis. Napatitig sa kanya si Gilbert. Si Gerald halos umirap na. Napailing na lamang siya. Hindi niya ito pinansin. Itinunan niya kay Gilbert ang buong atensyon niya. Pigil na pigil niyang mapahalakhak dahil patuloy si Gerald sa pagbulong-bulong. Narinig niyang ginagaya siya nito sa bawat sinasabi niya sa kapatid nito. Hindi ito tumitingin sa kanila na para bang hindi nito gustong makita kung paano sila mag-ngitian ng kapatid nito. Kasama mo ba siya? Tanong ni Gilbert. Inilibot ito ang tingin sa loob ng opisina nito. Nasa couch siya at bumulong-bulong. May tantrums yata, sagot niya. Napangiti si Gilbert. Bumaling sa kanya si Gerald at tinignan sana masama. Hindi na niya napigil ang sarili. Humulagpos ang tawa niya. Bakit ka ba napipikon? Wala naman akong ginagawa ah. Ginaya ulit ito ang sinabi niya bago ito nag-walk out. Hoy, saan ka pupunta? Hindi siya pinansin ito. Napatitig na lamang siya sa pinto kung saan ito tumagos. Napailing siya maya-maya. What a complex ghost. Umalis siya? Tanong ni Gilbert na nakatitig na sa kanya. Oo eh, ewan ko ba ron? Noong salbahe pa siya, mas naiintindihan ko mga actions niya. Ngayong bumait na, nakakalito na. Madalas na siyang napipikon. Inilabas niya sa paper bag ang dalawang regalo. Ang una may laman na isang pares ng lumumedyas. Ayon kay Gerald, yun daw ang kauna-una ng regalo na tinanggap nito mula kay Gilbert noong nasa high school pa lang ang mga ito. Hindi raw alam ng huli na nakatago yun at iniingatan nito. Ang ikalawang regalo ay photo frame na katulad ng binigay niya sa mga magulang nito. Ang larawang naroon, larawan nito at ni Gerald noong bata pa mga ito. Sabi niya, aniya na si Gerald ang tinitukoy. Yan daw ang huling araw na naging masaya siya nung 14 ka at 11 siya at naglaro kayo ng badminton kasamang papa niyo. Hindi imamik si Gilbert. Maingat na hinlaplos itong larawan at hindi nakaligtas sa paningin niya ang pamamasa ng sulok ng mga mata nito. Sorry daw sa lahat ng mga kasalanan na gawa niya sa iyo, dugtong niya. Iniabot niya rito ang dalawang ticket para sa isang play. Isama mo raw si Kira. Ilang segundong tinitigan nito ang tickets bago nito iniabot. Maya-maya ang umiti ito. Umalis ito sa pagkakaupo sa likuran ng mesa nito at nilapitan siya. Niyakap na siya nito bago yung nahulaan na yun ang gagawin nito. Thank you, Bella. Mahabang sabi nito. Salamat sa lahat ng tulong mo kay Jaran. Pakisabi sa kanya, mahal namin siya. Makakarating. Hindi na niya naituloy ang pangungusap dahil tumagos na lang bigla si Gerald sa pinto. At umawang ang mga labi nito na makitang magkayakap sila ni Gilbert. Tumikom ulit ang bibig nito. Walang silitang pumihit ito at lumabas ulit. Paglabas niya, hindi niya ito nakita. Tumuloy siya sa ospital pero wala rin ito roon. Pagsapit ng gabi, hinintay niyang dumating ito sa bahay nila pero hindi rin ito nagpakita. Pinilit niyang matulog. Madaling araw na nang sa wakas, nakatulog siya.
Pagdilat niya kinabukasan, umaasa siyang si Gerald ang unang makikita niya, pero blanco pa rin ang espasyo sa tabi niya. Matamlay na bumangon siya. Isang bagay lang naisip niya, patli yung isip sa mabigat na pakiramdam niya. Nang mga sumunod na sandali, lagi niyang pinupuno ng tunog ng drums ang buong silid niya. Hindi siya tumitigil hanggat niya nararamdaman na pinagpapawisan na siya. Maraming pumikit si Isabella bago niya ibinagsak ang sarili sa kama. Pagkalipas ng ilang minutong walang tigil na pagdugtog, sa wakas gumaan na ng bahagya ang dibdib niya. Mamaya na siya maliligo, magpapahinga muna siya. Nasa na kayang salbaheng kaluluwa na yon? Hindi ba lang nagpasalamat na nagawa na niyang lahat ng gusto nitong gawin nila? Ang loko, hayun, at bigla na lamang nawala porque tapos na mga pabor na hiningi nito sa kanya. Hindi ba lang nagpaalam ng maayos? Maghanda ka. Bigla siyang dumilat at napabalikwas ng bangon. Gerald? Nakita niya ito nakaupo sa harap ng drumset. Wala ka talagang utang na loob. Ani ang sumimangot. Lumayas ka na lang nang walang paalam kahapon. Hindi ka man ang nagpasalamat na nagawa ko ng mga gusto mong gawin ko para sa'yo. Nagpahangin lang ako ng matagal-tagal sa rooftop kaya hindi ako nakabalik agad. Hindi pa rin ba tapos ang tantrums mo? Lumapit siya rito at sinidip niya ang mukha nito. Tinalikuran siya rito. Nahalata niyang hindi dito gustong tumingin ng diretso sa mga mata niya. Pwede ba mag-absent si Leo ngayon? Sa halip tanong nito sa kanya. Bakit? Gusto kong ilan sa iyong araw na to, Isabella. Gawin mong lahat ng bagay na gusto mong gawin kasama ang pamilya mo. Lahat ng bagay na magpapasaya sa iyo. Isipin mo na lang na yun ang paraan ko ng pagpapasalamat. Mababang sabi nito at tumingin na lang sa kanya. At the end of this day, samahan mo ako sa rooftop ng ospital. Sabay nating panoorin ang paglubog ng araw. Ilang segundong napatitig lamang siya rito. Hindi niya alam kung dapat niyang maramdaman. Naalala niya ang tanong nito sa kanya tutulong sa tatlong bagay na gusto niyang gawin kung may isang araw na lang siya para mabuhay. Binanggit niya ang tukos sa mga gagawin niya para sa pamilya niya. Para sa akin ba isang araw na 7 days na hinihingi mo sa akin? Kaya gusto mo na tapusin ang mga gusto mo para sa pamilya niya. In 6 days? Yes, mag-isip ka ng activity niyo ng pamilya mo. Tumayo ito para magkaharap na sila. Ang isang rosas na kasama ng daisies na binigay ko sa'yo, para yun sa araw na ito makakasama kita. Sana maalala mo ako pagkatapos ng lahat ng to. Titig na titig ito sa kanya. Naroon ulit ang pamilyar na pakiramdam na sumasakop sa dibdib niya kapag tinititigan siya nito. Gerald, tila may bumiking sa lalamunan niya. Ramdam niyang nagpapaalam na ito. Hindi niya napigilan ang pamamasahan ng mga mata niya. No, sabi nito at niyuko siya. Huwag kang umiyak. Pabulong na dugtong nito. Itinaas nito ang isang kamay at tinitigan. Huwag ngayon, Isabella. Saka nito'y kiniyom sa ere ang palad nito. Gustuhin ko man di ko magagawang tuyuin ang mga luha mo. Ang titig at tono nito ang lalo nag-checker sa mga luha niya. Imuko siya tinutop ang bibig para hindi lumikha nang tulog ang paghikpi niya. Hindi niya alam kung ilang minuto lumipas sa tunog lang ang pinipigilang hikpi ang maririnig sa gilid niya habang sa Gerald nakatayo sa harap niya at nakakuyom ang mga kamay. Yung tanong mo, kung kaya kong i-give up ang buhay ko kapalit na 5 segundo na mahawakan kita? Basag nito sa katahimikan. At this very moment, yes, Isabella. I'd give up my life just to hold you for 5 seconds. Nagsunod-sunod na ang pagkikpi niya.